180 na per kilo ng kanyang yellow pinto na, no? Napakaganda, oh. Tapos sa mga galunggong po, 100 pesos po sa mga kada tumpukan. Ayan. Ito po yung laman ng yellow pinto na, oh. Napakaganda yan. Pulang-pula. 180 po ang per kilo. Yung sa piraso, ano yan? 1 kilo boss. 1 kilo. Magkano naman sa mga talbos mo, mga pertale? Ngayon, 10 piso, pati kangkong. Pechay lang 15 boss na. Ayun, pechay lang po ang 15 pesos. No? Ang pipino mo magkano? Pipino? Pipino 80. 80 pesos. So ang per kilo ng ating mga bangus dagupan po dito ay 180 na per kilo. 160 sa isang piraso. Nanay Noemi, magkano naman po yung tilapiyang Batangas po ninyo? 140 na per kilo. 50, oh, pwedeng pangat, no? Sariwa per piraso ng kanilang mga bangus, no? 100 pesos na isang piraso at may 90 pesos din po. At 100 pesos na tumpukan din po ng mga bangus na nakadaing na po, na bibili nyo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan po. Kala lapu-lapu. Kala lapu-lapu mo. 200 pesos. 200 pesos po ang per kilo ng lapu-lapu. Tanigi mo magkano? Ganda ng tanigi, oh. 260 na kilo. Tayo na, magkano torsilyo mo? 150. Yan po yung mga kilo ng torsilyo, no? Chabeta at ang ating mga tawili sa halagang 50 pesos na tumpukan. 140 na lang yan, wala na iba dyan. 140 po, gulyasan, no? 160 yan, kunin mo na. Tumpukan mo ng galunggong. 100 pesos na tumpukan ng galunggong. Ate Pam, ayan. Support po natin ang kanyang pagbablog po dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po si Ate Pam, Vendor Mix Official, ang kanyang account po sa YouTube channel. Pakisuportahan po natin si Ate Pam. Thank you. Magkano presyo mo sa isdang bikaw? 150 na per kilo sa isdang bikaw. Sa bisugo, 280 na per kilo. Ang iyong bakoko, 260 na bako. Alakaak, 200 pesos na per kilo ng alakaak. At ang kanyang bangus na isang piraso bangus. Alright, good morning po. At tayo po ay mag-a-update po dito sa Malabon Tumpukan, kung saan ay maraming nagbebenta dito ng 50 pesos at 100 pesos na tumpukan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Idol, magkano yung maganda mong yellow pintuna? 180? 180 po ang per kilo ng kanyang yellow pintuna, no? Wala pang bawas yan? Ay, wala na boss. Masisip yung puhunan dyan eh. Ako kukuha, bawasan ko. Buwasan natin ang puso. Iyon ang sinasabi ko. 180 na per kilo ng kanyang yellow pintuna, no? Napakaganda, oh. Tapos sa mga galunggong po, 100 pesos po sa mga kada tumpukan. Ayan. Ito po yung laman ng yellow pintuna, oh. Napakaganda yan. Pulang-pula. 180 po ang per kilo. Yung sa piraso, ano yan? 1 kilo boss. 1 kilo. Dito, sobra tong ganito. Yung malalaki. Sobra ng kaunti, no? Kunti lang guwit. Yun. So, yan po yung mga latag nila ng yellow pintuna, no? Napakasariwa. 180 na per kilo. Lodi, salamat ha. Thank you. Ano mo ha? Nilalagay mo na dito. Ayun ba? Dito. Alright, update tayo ng kanilang mga presyo ng kanilang mga gulay, no? So, shout out sa'yo, Lodi, no? Ay, Loya. Loya Kamatis. Magkano naman sa mga talbos mo, mga pertale? Ngayon, 10 piso, pati kangkong. Pechay lang 15 boss na. Ayun, pechay lang po ang 15 pesos, no? Ang pipino mo magkano?
pipino? Pipino 80. 80 pesos. At ganyan. 80 pesos ang per kilo ng kanyang pipino, no? So, shout out po. Shout out. Magandang umaga. Tapos, ang upo. Ayan. 50 isang piraso. Dati 20 lang yan. 50 pesos ang isang piraso, no? Tapos, yung mga sigarilyas. Yan po yung mga 120. Tapos, yung mga bentahan po nila dito ng sibuyas. Ito, 50 pesos. 50 pesos, no? Na sibuyas, kamatis po ay 20 pesos. Sibuyas 20 pesos. At ang ating mga bawang ay 20 pesos din po yan. Mga nakarepack na po. At ang ating mga kalamansi 10 pesos, may 20 pesos din po, no? Magkano ang luya per kilo? 160 ang per kilo. Yung 160 ang per kilo ng kanyang panindang luya. Salamat sa inyo. Thank you. So ayan po yung mga 20 at 50 pesos na kanila mga bentahan po dito ng gulay. Alright, dito tayo kay Nanay Noemi sa mga presyon ng kanya mga panindang bangus. So ang per kilo ng ating mga bangus dagupan po dito ay 180 na per kilo. 160 sa isang piraso. Nanay Noemi, magkano naman po yung tilapiyang Batangas po ninyo? 140 na per kilo. Nagbo-boneless po kayo ngayon, ha? Oo, walang magawa. Sabagay, tama rin po yan para kung may maghanap, may bonus na po kayo bibigay. Nakakailang benta na ako ng Yun, so, marami rin po kasi naghahanap ng mga bonus, lalo na ngayon, yung ano natin, panahon, di ba? So yan po yung mga latag po dito ni Nanay Noemi ng kanya mga isda na binibenta ng tilapiyang Batangas at bangus. Sige po Nanay Noemi, tuloy niyo na po yung pagbo-boneless niyo po. Salamat po. Dito naman po ang isang piraso ng kanyang mga bangus, no? 100 pesos, 120 at may mga tumpukan din po tayo sa halagang 100 pesos. Tapos meron din po tayo nakikita dito mga hipon. Magkano per kilo ng hipon mo? 340. Dito po ay 340 na per kilo ng hipon na sariwa, ano? Halipon eh, mahal. Taas nga, taas ang presyo. Tapos ang ating mga dilis na tumpukan po ay 50 pesos. 50 lang, 50 dilis. Ay, lipan. Masarap pong ikilaw yan, no? Lalo na ngayon ay malamig. 340 sir. Salamat ha, thank you. 50 lang, 50. 340 po. Mga tumpukan ng isdang chabeta, 50 pesos. 50, oh, pwedeng pangat, no? Sariwang mga isdang chabeta. Tapos mga tumpukan din po dito ng mga panindang galunggong. Ayan, mga 100 pesos na tumpukan. Sa mga nagtitipid po na mag-uulam. Dito po ay marami po kayong tumpukan na mabibili sa halagang 100 pesos at 50 pesos na galunggong. Tapos tumpukan din po ng mga 50 pesos, no? Yan po ay masarap pong gawing bagoong alamang, no? Alamang ay 50 pesos na tumpukan. 50 pesos din po sa mga tumpukan po ng ating mga bangus na pandaing. At may nakadaing na rin po sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga per piraso ng kanilang mga bangus, no? 100 pesos na isang piraso at may 90 pesos din po. At 100 pesos na tumpukan din po ng mga bangus na nakadaing na po na bibili nyo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan po. Dito rin po ay 100 pesos na tumpukan din po ng mga bangus.
50 pesos sa tumpukan po ng mga isdang tulis na ginagawa po nating sardinas, no? 50 pesos lang po yan dito sa Malabon Fish Market. Alright, di pa tayo dito sa kabilang linya upang mag-update ng kanilang mga isda, no? So, yan po yung mga latag ng kanyang mga paninda, no? Mga lapu-lapu, snapper, bitilya, at ang kanyang mga isdang dalagang bukid. Tapos may mga isdang taligi rin, no? Kala lapu-lapu. Kala lapu-lapu mo. 200 pesos. 200 pesos po ang per kilo ng lapu-lapu. Tanigi mo magkano? Ganda ng tanigi, oh. 260 na kilo. Yun yung masarap ikilaw, eh. Tanigi. Hindi bumababa yung presyo. Mababa pa nga dito sa amin. Sa loob nga, magkano yun? 350. 40 naman sa kalidad niya. Sa kalidad ng ano? Kaya kasi bukas yun. Mm. Kaya medyo mababa lang. Pero pwede na kasi kahit ano, di ba? Masarap na ilawin. Pero, maganda naman. Ganda naman. Dami na ako nabuksan niya. 180 lang dyan, antay. 180 sa kanyang panindang ano, no? Dalagang bukid. Tapos thank you. Dito po ang mga presyo ng kanilang mga lapu-lapu ay 160, no? Kano tuna? 200 na kilo. Sa ating mga yellowfin tuna dito ay 200 pesos na kilo. Ang lapu-lapu ay 160. Yan po yung mga presyo. Mga isdang bato, no? Tapos may torsilyo tayo. Ay, magkano torsilyo mo? 150. Yan po yung mga kilo ng torsilyo, no? Diba? Salamat. Tumpukan po dito ng mga isdang bigit ay 50 pesos. Kabasi rin po, ayan, at mga 50 pesos na mga tiyabeta at ang ating mga tawili sa halagang 50 pesos na tumpukan. 140 na lang yan, wala na iba yan. 140 po, gulyasan, no? 160 yan, kunin mo na lahat yan niya. Ito po ay 50 pesos na tumpukan po ng ating mga tawilis. 180 na kilo ng yellowfin tuna. At ang tumpukan ng galunggong. Magkano tumpukan mo ng galunggong? 100 pesos na tumpukan ng galunggong. Tumpukan ng ating mga tawili sa halagang 50 pesos. Madami na, no? So, yan po yung mga latag. So, shout out Ate Pam. Ayan. Support po natin ang kanyang pagbablog po dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po si Ate Pam. Vendor Mix Official ang kanyang account po sa YouTube channel. Pakisuportahan po natin si Ate Pam. Thank you. Magkano presyo mo sa isdang bikaw? 150 na per kilo sa isdang bikaw. Sa bisugo, 280 na per kilo. Ang iyong bakoko, 260 na bako. Alakaak, 200 pesos na per kilo ng alakaak. At ang kanyang bangus na isang piraso bangus dagupan ay 90 pesos na
isang piraso. Salamat. Dito naman tayo kay Ate Pam sa kanya mga panindang bangus. 130 na per kilo ng kanyang bangus, no? So sa latagan po ng kanya mga tumpukan po dito na 100 pesos na mga pandaing, 130 na tumpok, no? 3 pirasong mga bangus. Tumpukan po dito ay 50 pesos na mga dilis at tulis din po ay 50 pesos. Sa tumpukan po dito ay 50 pesos, no? Marami na po kayo mapipili at maiulam sa hapagkainan. Tepa, marami pong salamat. Thank you. Ganda ng bangus, ang laki. Magkano per kilo, kuya? 200 na per kilo sa malalaking bangus dagupan. Dito, 180 na per kilo. Ang yung tilapyang Batangas, 120 sa per kilo ng kanyang tilapyang Batangas. Yan, tumukan. Punta na kayo. Punta na kayo nito. Mamaya, magyayelo na tayo. Ayun. Mainit eh. Baka sana wala na maiyelo, kuya. Ha? Sana wala na maiyelo. Maganda, oh. Mas maganda kasi para yung paninda natin sold out. Kuya, maraming salamat. Shout out. Ayan si kuya. So dito tayo kay isda. Sige. Yun, sa isda tayo, pang aquarium. Yan, maganda yan. Ito po yung kanya mga ibinebenta dito sa Malabon Fish Market na mga buhay na isda na pang aquarium. Sa goldfish mo magkano? 50. 3 piraso, 4. 5. 5 piraso, 50 pesos. Dali pumapata kay isang piraso, 10 piso. Itong karpa mo, 70. 70 pesos ang isang piraso. Sa mga ganito, 35 ang isang piraso. Ayan, mga 35 pesos po yung kada isang piraso. At may mga pagkain din po dito sa halagang 10 pesos. Tama ko dito, ha? Wala yung ano, no? Yung sinabi mo sa akin yung pirana mo, nabili. So, ito na lang po yung makikita natin mga latag niya dito na mga isda. Ayan. Lodi, maraming salamat ha. Thank you. Sa mga prutas pa rin po tayo at mag-a-update tayo, no? Ang ating seedless po dito ay 50 pesos na kalahating kilo. Ang suha po natin ay isang piraso 50 pesos. Ayan, te, salamat. Tapos ang mangga po natin dito ay 70 pesos na kalahating kilo. At napakaganda, oh. Timbangin mo nga yan. Yan. 140 na per kilo ng kanyang panindang mangga, no? Ganda, oh. Boss, salamat. Thank you. Alright, sa sitwasyon po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay marami at talagang maraming tumpukan ng mga bangus na pandaing, no? Talagang makakabili ka sa halagang 50 pesos at 100 pesos na bilihin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. At sa ating mga kababayan na dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa ating mga vendor na masisipag, shout out po sa inyong lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.